Kaya pa yung mga babae. Oo. Salamat po tayo Mento and like and share po. Dito na yung batang pasaway, oh, nagko-comment lagi sa atin. Dito to sa Pinangunan, sa may Pantok. Ay, kumuha na isang kaha. Thank you sa'yo, pasaway na bata. Thank you po tayo Mento. Kaway. Shout out! Ano? Anong pangalan? Bata, lumalayo. Dan Kobe po. Shout out mo yung tropa mo, dali. Halika. Halika. Tanungin kita kung tuli ka na. Ayan yung suki natin si pangalan nito. Daniela pala, oh. Thank you sa'yo, Daniela. Ito po yung lalaki. Oo, may mga itlog yan, oh. May bayak yan. Isang po yan. Oh. Sige ko lang po yan. Kaya pa yung mga babae. Oo. Ano yan, nanganak na iba dyan. Yung iba, mga anak pa lang. Sige po, eh. Ayan, ang bumili, ayan. Ayan, bitbitin mo na yan. Dito mo hawakan. Then, lilipat ko na lang po. Dali mo na yan. Ayan. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!